Okay, mo na nga, Rod. Kiss mo si... kaputi pala ng kamay ni JD. Naman kaputi pala siya. Go ka na, Rod. So what's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan. Ngayon guys, ang aming biyahe pa uwi ng Mindoro. So ayan, bulky. Hindi magkakita. JD, kiddo, saan ka na? So ayan guys, first time ni JD umuwi ng Mindoro. Mamimit niya ang Team DFL. So ayan guys, let's go. Paalis na tayo. Sana abutan namin yung 7 AM na sakay ng Baroko. Alas 3 naging alas 5. Dito pa siya. Bilid ako sa mga bisikleta. Dito pa sarapan ko. Gilid. Hindi pa gumilid. Diyan pa sa gitna talaga yun. Guys, nandito na kami sa expressway. Muntik po kaming naligaw. Kasi hindi alam kaliwa o kanan. Nalito kami sa kaliwat kanan. Saglit lang na lang yun pagkakamali isang pitik lang. Kaya kainis Miss na abutin namin yung 7:30 na biyahe. Hindi na. Dahil lang sa kaliwat kanan, nagkamali. Okay na rin ang panahon ngayon, wala nang ulan. Pero may binabantayan daw na low pressure, pero nasa labas pa lang. Ayan guys, Batangas na kami. Ayan, kamusta ka naman dyan? May pera ka dyan sila. Hindi ko alam kung may pera ko. Ang kano? Yung bigyan mo kahit magkano. So yun guys, bali na dito na kami sa Baroko. Medyo mabagal itong nasakyan namin Baroko. Hindi kami nakaabot sa Montenegro. Mabilis. May baon kami guys, ayun samot-saring prito. JD, asan ka na? Asan ka na? Huwag kang iiyak. Sige, bulihin ka nila. Kunin mo na. Nandito na po kami sa Abradillo. Yan! Welcome sa Mindoro! Welcome na JD. Kita mo na sila. Tita Pe. Ang Tiligaya. Yung kamay mo. Ayan, pogi ka dyan. Nandito ka na sa Mindoro. Yan. Mangyan ka na certified. Kape-kape muna kami guys dito sa sa 7-Eleven.
Medyo malayo-layo pang aming biyahe. Si Jamie. Ay, tayo na muna. Tayo mo daw. Kung gusto mo ka Masama ang panahon, no? Buti na lang nakatawid na tayo. Ayun, no, dilim. Ayan, kain tayo, guys. Kape. Parang palit tayo ng kape. Mocha kasi ito eh. Anong lasa? Tara na, let's go! Ayan guys, pabiyahe na pa ulit kami pa San Jose. Okay ka lang dyan, Brad? Ha? Okay ka lang dyan? Oo. Sasagot din siya. Madaldan na yan guys. Oh, di ba JD? Ano? Ha? Ayan lang ulan, oh. Nabutan na kami ng ulan. Mahaba-haba ang biyahe natin. Mga ilang oras to? 3? 4? 5? Uwi mo naman, 4-5. Yeah. Hindi ah. Ay, hindi, walang 3 oras lang. Ayun na lang. Si Dan, siguro. Si Dan siguro papalipa rin talaga ni Dan yan. Na-experience ko yan nung sabay-sabay tayo nag-uwi noon. Ilan pa yun? Grabe, bilis talaga magpatakbo na ito ni Dan. Hindi ko na makita siya eh. Lalo pag dito, yung ganitong, alam niyang hindi masyadong maraming ano, saklan. Safe ka na. Ha? Hanggang doon. Bawal mag-iyak-iyak. Ha? Nakadede ka na. Hello, Pat-Pat! Pat-Pat! Ayan na sila. Hello! Ang ganda-ganda naman ni Pat-Pat. Ay, nandiyan na yung baby isa. Ayaw namin kayo. Ayaw na daw kay Pat-Pat. May luma na si Papa. So, ayan o, ka-dragon. Parating na si baby. Ang customer guys, may isa. Yan! Ay, yes! Ayan, tingnan natin guys ang reaction ni camera nila isa. Kasi ngayon lang nila mamimit si JD. Ngayon lang nila makikita. Sa ano lang, sa video ko lang nila nakikita. So after 3 months, makauwi na si JD dito sa Mindoro. Yan! Aroy, luma! Gising si JD? Oo, palaki ng bulagat niya. Yay! Yang! Aroy! Clap nga yang! Mamimit na ni Papa at si JD! Bo? Sige! Tarasan! Ipakita na nga ako! Hoy! Tayang! Kamukha mo yung! Tayang, ngiti ka nga! Pause ako. Pause ka, bakit? Punta kami dyan sa Tadudong. Ha? Tadudong. Bakit? Kaya nga. JD! JD! Ano
si Balong, oh. Tingnan mo si Balong, oh. Excited siya. Kala niya talaga kamukha niya. Ayun. Nababa na tayo. Ala! Nag-iyak-iyak na. Taba ching-ching. Napunpuno na guys. Ayan guys, ang aming dala. Yang. Yang. Laki na iyon. Wow. Hala, nagwala na. Hoy, nasi Nenoy. Hala. Oo, sino yan? DJ, oh. Nako, bawal mag-cakes. Aroy, bawal ka lumapit. Sipog ka. Na may paano na yan. Welcome home. Welcome home. Nilangaw sa ba? Nagkuhan yung mukha niya nga. Daw, piring katay ka na. Ayaw niya. Sungit? Ganyan niya. Hindi mo ako kilala? Bibi, naku, kita agad ang kulangat, Nagdadungaw, Ay! Burdagaw. Ay, naapa ba? Naglubo! Ala. Tumawa naman. Naglubo! Ay, si tatay! Mag-bless ka daw. Ay, tata. Mag-bless ka na, dali. Saan mapunta, oh? Aroy, Diyos. Aroy. Aroy, may bibi na ako, kaya po nataya niya. Kawawa naman. Piring katay ka na ba? Simula nagtinda na din piring katay na. Puro gumira. Timur. No, ayaw niya na sa akin. Hindi mo na ako kilala yan. Oh, Diyos. Hindi mo na ako kilala. Oh, Diyos. Yang. Ayan yan, oh. Kabait, bibi, Dali na nga, dali na nga. Dali na nga. Dali na daw. Doon ka na. Salot ka na. Wala kulot ang buhok. Oo, tita Pasita. Si ate. Pasita nga ron. Si tita? Yayak si ate. Puyat pa siyang... Sayang yan. Still remember me? Yeah? Na. Paidam na. Lakad na nga ron. Ba, ganda ng isisa. Yang. Dali na. Doon na, kapunta na doon. Dali na. Okay, sumunod nga ron. Kiss mo si... kaputi pala ng kamay ni Didi. Ano yan? Mas maputi na sa'yo. Bakit bulaw? Ay, sus. Ala, pansinin niyo daw siya. Kawawa naman yung yang-yang na yan. Oh, Piring katay na. Damit niya. Ganyan. Hindi na maras yan yan. Wala na, siyan yan. Oh, baby. Ano si baby? Oh, Papa-baby na si Putput. Kiss na tayo din. Ikaw pa rin naman ang pinakamaganda yang. Huwag kang mag-alala. Ikaw pa rin at ikaw lang mag-isang babae. Ito ang ni Rina eh. Naku, ito na daw ang Rina. Bakla? Siyang put ang Rina. Oo, ikaw pa rin nag-iisa. Si mama. Daw si Gabin na. Yan. Kaya nga, si Gabin nga kamukha niya. Parang si mama na ikaw. Tingin. Tingin din niyo. Kalalaki. Ayaw niyo tuloy pakita. Pakita. No, suplada. Dati hindi ka ganyan. Ba't ngayon ba ka na? Umaatitsyon. Suplada. Tsura. Kunin na sa Hello, atin. baby! Kunin sa atin. Wala ko lang baby JD, Magto 2 months pa lang eh. Dalawa na. Magtatlo na. Magtatlo sa... Yang. Kunin mo nga daw siya. Kunin mo nga daw sa JD. Kunin mo nga ito. Si JD nga daw. Kunin mo na eh. Kunin mo si JD. Isipon ako. Meron lang nga naglupla akong na eh. At Lucian dyan.
tinapay. Pati yung walang asawa. Pati yung dala-dala siyang. Siyempre, hindi makakuha kinyayo. At hindi makablogger. Awana. Ha? Dapat may isa na eh. Ha? Rumor ba dyan may isa na? At dyan tayo chan. Ang lakas. Kita agad yung plan. Hindi mahirapan pag may sitwaan. Diba? Malaki ang hingahan. Maluwang. Malaki ang hingahan. Hindi mo bigat. Ilan na hiaring aki. Ayan o. Yan. Dali na nga rin. Oh, punta ka na daw. Aray! Ako, doon ka na. Dali na rin po. Okay. Ibali, mas malaki naman daw ilong mo. Pasusukod niya ako. Ay, naku, yan yan. Ah, doon ka na, Rod. Ah. O, si ate ko, ano? Oh, karga. Layak na. Oh, doon ka na, Rod. Bakit ano mo ba yan? Ha? Hindi na ikaw, Ben. Hindi na ikaw bunso. Uyak na. Wala ka. Yak Dami na. mo. Wala ka. Yeah. Iyan ko po. Dali na, doon ka na, Rod. Punta na kay tatang. Dali na. Doon ka na. Wala. Wala pa yung ading mo dyan. Alaga. Magpabayan kami bukas palagaan mo. Gadeng. Punta na doon kay tatang. Ano po yan? Punta na doon sa likod. Akit ka sa likod niya. Dali. Dali. Tapang naman. Uy, ayaw ko na kaya nga. Ayaw ko na kaya yung ano ko Bate. lang. Hindi bate. Hindi bate. Akit na doon kay Papa sa likod. Dali. Doon sa likod ni Papa. Palisin mo si JD dyan. Alis! Kamu. Usus. Ano naman yung put-put na yun ah. Ay! Di bale, maganda naman inupa. Aray. Aray. Kawawa naman. Aray. May isang paa mo na lang yan. Dati na. Parang si JD rin maggula-gula eh. Kaya mo ibigay mo dyan. Ayaw sa magpunta. Punta na lang. Punta na lang kay tatang. Ano na nga? Wala kang sleeper. Wala kang sleeper. Magbisita ka yun. Suntukin ka niya. Yang oh. Nakapasuntok yung kamay oh. Oo. Ang kay. Mukha niya. Wala ka na. Dali na nga. Ala. Buting na. Mukha niya. Dali na! Ay, sir. Kaumultan. Nalaglag si Burnok ko. Oh, kunin mo na rito. Dadeng, kunin mo. Kagayin mo. Hawak mo nga rin si JD. Hawak ko na nga rin. Kagayin mo na, oh. The next day. Ayan guys, inaabangan ni Auntie Pasing si JD maglabas. Ba't di ka nakabalik, Ante? Kahapon. Gabi na ako nakaluto kagabi ng Hindi niya kakanain. nakita kahapon. Kaya nga magbansa na ako gabi na ako nakatapo. Tignan mo si JD, Sai. Ha? Sana. Sila. Ayan na, good morning, JD. Oh, Lola. La, ang Gwapo ah. Gretchen na to. pagka-visit naman eh, no? Sinong kamu ka, Ante? Agkusilap? Manang-mana sa nanay, agkusilap? Makaungot? Oh, tignan nyo na si JD. Oh, baby. Mga tatlong apo ng Auntie Pasing. Ay, laki.
Ay na. Bukaw. Na. Na. Bulan. Wala pa si Lola Ligaya eh. Ay na, bulan. Kataba. Hala. Ay, kataba. Bigat. Walang ginawa ko may dumide. Mabaho na ulo na. Kalakas na, gano'n. JD? Dami ko, dami bata, JD. Oh, dami bata. Dito ka na dami kang ano dito kalaro. Dito sa'yo, agad. Una, yung isa, tulog pa siguro. Mga bata. Kasi yan, tulog. Siyang yan. Kamukha mo man, Sakay. Oh, kamukha mo. Kamukha mo man yung matabilog. Sino mas matangos ang ilong say? Ikaw? Sakay, kamukha mo? Paduplakan ng ilong ah. May buto naman yung kanya, kaya lang, ito lang. Nagabusingar. Mabusingar lang. Laging galit, yung ilog. Nagpaypayapay. JD, saan ikaw? Ay, saan ikaw? Dito ka na sa Mindoro. May nakita ka ng ibang tao. Hindi lang si mami, daddy mo, nakikita mo. Nakakita na yan, te. Wala nga, oh. Hindi ko dala. Oh, ayan na si Tita Ligaya. Si JD. Hello po. Kain na tayo. Ano ulam, Papat? Lapit na birthday, Papat. Magburo ka gabi ko. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, JD! Lola Gaya. Kilala mo ako? Ay, bilat. Hindi. Sinama mo sana yung apo niya din. Ay, oo, sinama mo sana. Si Burjak. Kahit si Burjak lang. Huwag na si Mama. Oo, no. Ano? Aray! Oh, camera mo. Hello! Hello. Ano naman ang kibay? Bakit? Garo, hindi ko nakabati si Yang Yang. Ano? Hindi nabate. Yang. Uy! Bibi. Ay, na bumangon kayo na bumangon. Bibi. Huwag ka munang magbangon at magkatay ka. Ayan na si Unang pamahi. Na, gana ni Risa. Kasabihan. Katay. Kaya nga paano ka sobrang agarin kasi hindi na iingay mo kasi. Hindi na hindi. Bakit maingay na dito? Ulang na lang patakbuhin niya na eh. Ba't ilang buwan ba bago bangon? Si yan 3 buwan niya. Paano ka bulan na? Ging bangon. Tatlo na sa ano. Hi, Dada. Oh, hi, Hello. baby. Sabi mo na kapangpanguno ng katay. Hello, baby. Mamati ka. Mahiin na naman niya. Kasi isang Tiligaya, Ano? isang dusinang anak. Mabangi daw ulo, magaling magkatay. Kasi ay siya niya. Ay, baka patayan. Patay siya. Ang nagalag mo yung katilukan. Oo tingnan mo si Burjak. Patay ng kahata. Si Burjak nagalaway-laway.